Hello! Another menu is kalderetang itik. So, okay na to. I will put na the carrots and the potato. So, para hindi siya madurog, palambutin muna natin siya dyan. Huwag muna natin siya ihalo kasi medyo manipis. Pag malapit nang maluto, or tingin mo malambot na, tsaka mo siya ihalo. Dapat kasi, ipiprito ko siya, and then, isasama ko na lang kapag luto na. So, spread ko na lang, so hindi na siya maluluto with the sauce. Pero, tinatamad ako. Huwag ko na masyadong special. Though special yung mga bisita ko mamaya. Shout out to two atis. Mga besh. Ito na yung request ninyo.